Yan, imbag na bigat kada kayo abing kakabsat mga bulsoy. Nandito tayo sa ah, monument ng Santa Isabel, Baluarte de Santa Isabel yata. Teka, dito may ano dito sa gilid. Tignan natin yung name. Kalimutan ko kasi. Magandang park to malapit sa San Agustin Church. Wait lang. Yan. Bali pangalan ng park is yan, Baluarte de Santa Isabel. Yan. Ito pala pangalan ng park na to. Malit na park lang siya. Plaza de Santa Isabel yan. Kapsat mga bulsoy. Malapit lang siya sa San Agustin Church. Tapos ito, may parang monument dito. Yan, upload videos lang. Kapsat mga bulsoy.